So good day, welcome back to another tutorial of Chen. So for today, we'll be discussing molecular balance. So ang molecular balance alongside extent of reaction and atomic balance ay methods or ways to solve material balances with reaction. So for molecular balance, ang general equation niya is input plus generation is equal to output plus consumption plus accumulation. So yung input ay yung species na nag-enter sa system boundaries. Tapos yung generation, yung naproproduce within the system. Yung output, yung nagli-leave sa system boundaries. Yung consumption is yung consumed within the system. And yung accumulation is yung nabibuild up within the system. So, emphasize lang natin na yung input and yung output ay nakabase siya sa system boundaries. Yung input yung mag-enter mismo sa system boundary and yung output ay yung magli-leave mismo sa system boundary. So, if ito yung reactor mo, dito ka titingin ng input at dito mo titingnan yung output mo. And on the other hand naman, ang generation and consumption ay nakabase siya sa production and consumption ng reactions na nangyayari sa system mo. So, ang concern niyan ay yung mga chemical reactions. Kasi nga, yung chemical reactions, yung reason kung ba't ka nagko-consume and yung nagpro-produce. So, yung accumulation is hindi pa tayo concerned dyan for now. So, para mas maintindihan, let's have an example. The following continuous and steady state reactions take place in the reactor. C6H12 plus 6H2O reacts to form 6CO plus 12H2 and C6H12 plus H2 react to form C6H14. Each hour, 500 mol C6H12 and 800 mol H2O are fed in the reactor, yielding 50% H2 and having a selectivity of 12 H2 relative to C6H14. Calculate the molar flow rates of the components in the output stream. So first, i-highlight natin lahat ng given. So, meron tayong 500 mol ng C6H12 and 800 mol H2O sa feed mo. And meron kang yield na 50% H2 and selectivity na 12 H2 to C6H14. So, gawin natin ang material balance. So, ito yung reactor. So, sa feed mo, as sabi nga sa problem, meron kang 500 mol per hour ng C6H12 and 800 mol per hour ng H2O. And sa product mo, titignan mo kung ano yung mga napoproduce ng reaction. So, meron ka na automatically CO, H2, C6H14. Addition doon, since yung yield mo ay 50% and hindi lahat, so meron ka pa nung mga reactants. So meron kang C6, H12, and H2O. So, add pa doon is ilista natin yung mga chemical reactions na nagte-take place sa reactor. So first is yung C6H12 plus 6H2O, 6CO plus 12H2, and yung C6H12 plus H2, C6H14. And last, yung mga additional given natin na yield ng H2, percent yield niya ay 50%. And yung selectivity ng H2 to C6H14. So, ito, tandaan natin ng selectivity ay yung pagka-selective nung reaction mo to produce so naka-base to sa product. So yung N ng H2 sa product over yung N ng C6H14 sa product ay 12. So complete na yung given natin. So ang first na gagawin, basis. So sabi 1 per hour yung mole flow rate natin. So, 1 hour of operation. So, next ay kunin natin ang limiting reactant. So, we-call natin na ang limiting reactant ay yun yung unang mauubos sa reaction mo given na theoretically lahat mag-react based sa start niyang reaction. So,
C6H12 and H2O ang i-compare natin. So, meron kang H2O and C6H12 kasi yun yung nasa reactant mo. So, meron yung actual na mangyayari and yung nasa stoich. So, yung sa stoich natin, meron kang 1:6 or 6:1 since H2O is to 6H12. So, sa feed mo naman, which is yung actual na finifeed sa reactor mo, meron kang 800:500. So, comparing ito, 800 divided by 500, meron kang 1.6 na sobrang lesser than 6. So, meaning nun, mas konti yung na-produce ng nasa numerator, which is yung H2O. So, ang limiting reactant natin ay ang H2O. So, after natin makuha ang limiting reactant, pwede na natin gamitin tong dalawang given na to para kunin si H2 sa product and si C6H14 sa product. So, meron kang yield na H2. So, recall natin na ang yield ay yung na-produce na desired product mo. So, nasa output stream ka, which is dito ay yung H2. So, NH2P sa product. Over kung ilan yung theoretical na mapoproduce mo dapat based sa limiting reactant mo. So, ito ay nakabase sa stoichiometry ng limiting reactant. So, equal yan sa 50%. So, tignan natin yung chemical reaction niya ng NH2 natin. So, ito siya. So, yun yung napoproduce based sa limiting reactant. Since ang limiting reactant ay H2O, which is nag-feed ka ng 800 mol. So, ang magiging equation mo ay 800 mol ng limiting reactant mong H2O. Tapos, yung stoich niya na 6 mol ng H2O is to 12 mol ng H2. Equal yan sa 50%. So, solving for NH2 sa product, meron ka ng 800 mol ng H2. So, nakuha na natin yung isang given na H2. Next, gamit yung selectivity, pwede natin makuha yung C6H14 sa product mo. So, since ang ratio ng H2 sa C6H14 sa product ay 12, and nakuha mo na to, so, ang NC6H14 mo sa product ay 800 divided by 12 lang. So, 800 divided by 12 ay 66.67 mol C6H14. So, meron ka ng dalawang nakuhang given. Ito. So, mag-proceed na tayo sa focus nating molecular balance. So, recall natin, ang molecular balance ay input plus generated equal to output plus consumed. So, wag na natin muna i-consider si accumulated kasi wala naman binigay sa problem. So, recall natin, input nakabase sa feed, output nakabase sa product, generated nakabase sa reactions mo, and same sa consumed nakabase sa reactions mo. So, first, since ang sinosolve natin, ang nakakuha na tayo kay C6H14 at H2, mas madali mag-start na rin tayo sa balances nila. So, kay C6H14 balance, ang input mo, since sa feed, wala kang feed na C6H14, 0. Ang generated mo, since dito, meron siya sa equation 2, so meron kang N generated sa 2. So, gets yon. Since meron siyang na-generate sa chemical reaction sa second, kaya N generated 2. Equal sa output, which is yung na-solve natin kanina sa product na 66.67 mol ng H2 ng C6H14. Tama. Ayan.
plus yung consume. So, titignan natin siya sa reactant side. Meron bang C6H14 na na-consume? Wala. So, 0 yan. So, meaning nito, since ito lang ang nawawala, meron ka nang nakuha na and generated sa 2. Na 66.67 mol C6H14. So, ang benefit nito is pwede mo nang gamitin tong and generated 2 na 66.67 mol C6H14 sa iba mong balances. Gagamitin mo lang yung start nila based sa reactions mo, sa chemical equations mo ulit. So, next balance is gawin na natin yung H2 balance natin. So, input, wala rin. Wala ka rin in-input na H2. Tapos, generated, meron ba siya sa product side? Meron sa equation 1. And generated sa 1. Equal sa output, which is yung nasolve natin kaninang 800 mol H2. Plus, and consumed. So, meron bang na-consume? Meron sa second. Consumed 2. So, since same ng equation to, pwede mong gamitin lang ang stoic nila para malaman yung H2 sa second chemical equation mo. So, meron kang 66.67 mol ng C6H14. Multiply mo lang based dito. 1:1 lang sila. So, meron kang mol ng C6H14 over 1 mol din ng H2. So, meron kang N generated sa first equation na 800 plus 66.67. 866.67 mol H2. So, meron ka ng N generated sa 1 at meron ka ng 1 and 2. So, next na balance, kunin na natin si CO. Since ang mga hinahanap ay nasa product. So, meron bang na input na CO? Wala. Meron bang na-generate na CO? Meron sa first equation. So, N generated. So, first equation equal sa output. Yun yung hinahanap. Plus, meron bang input na CO? Ay, meron bang consumed? Sorry, consumed na CO? Wala. Wala siya sa reactants. So, meron kang generated dito, no, sa first. So, pwede mong gamitin yon to convert. 7.67 mol H2. Yung stoic niya, 12 mol H2 to 6 mol CO. So, meron kang CO sa product na 866.67 divided by 2, 433.335 mol ng CO. So, meron ka na rin nakuhang CO. Next, punta tayo kay C6H12 Bal. So, input, meron 500 plus generated, wala siya sa mga products. Output, yun yung hinahanap, NC6H12 plus consumed, meron ka sa first and meron ka rin sa second. So, N consumed 1 and consumed 2. So, isosolve mo yan. Meron kang NC6H12P. Consume sa 1. Ito. 866.67 mol H2. Stoic niya. Sa first equation. 12 mol H2. NC6H12 dun ay isa lang. So, mol C6H12 plus consume sa 2. Sa 2 tayo. 66.67 mol C6H14
1:1 lang. So, mol C6H14 is to mol C6H12. Meron palang add dyan. Is equal to 500. So, ang NC6H12P natin ay equal sa 500 minus 866.67 divided by 12 minus 66.67. So, 361.1075 mol C6H12 ng P. So, meron na rin ito. So, last is yung sa H2O balance natin. So, H2O balance. So, input, feed, wala. Generated, wala rin. Okay. Correction. Meron tayong feed nga. Siya yung feed na 800. Tapos, 0 dyan. And then, meron kang output. Yun yung hinahanap. Plus, consumed. Wala. Walang, meron. And consumed sa first. Tama. So, meron ka ng 800 equal to NH2 sa NH2O sa product plus sa consume sa first 866.67 mol H2 again stoic niya sa first ay 12 mol H2 ay 6 mol H2O. So, ang NH2O natin sa product ay 800 minus 866.67 divided by 2. So, meron kang 366.665 mol H2O sa product. So, yan. So, na-solve na natin lahat ng moles na meron sa product. So, para ma-solve natin ng molar flow rate, so, lagyan lang natin ng mole per hour yung mga sagot natin. So, that's all for today's lesson. I hope you learned a lot and see you for the next video. Thank you.